Oh, dito kami. Pasyal tayo sa Ensenada, Mexico. Mhm. Mom, yung pagsuglan ta. Gastilom. Sige, maganda. Ayun o, yung oyster o. Ayun o. Oo nga. Pirasa. Meron ba? Ah, let's go. Check. Oyster at kalamansi pa. Mhm. Oo nga, yeah. Let's go. Tayo naman. Hindi, urahin pa dito. How? Oh, You have to wait. Dito.